natin yung mountain bike. Ikot lang tayo sa Rizal. Medyo mainit lang. So, let's go. May mali dun sa shifter natin, no? Hindi ko maayos. Wala akong dalang tools. Namali ako ng adjustment. Yung low tsaka yung high ayaw umayos eh, oh. Oh. Nabengkong kasi eh. Oh, dami na mga sabungero kasi sabungan to eh. Ano lang to? Happy ride lang, happy ride. Mag-isa lang tayo. Talaga ko nasing huling nagbike ng malayuan. Parang high school pa ata ako or college. Tapos wala, natigil. Kasi trabaho eh. Medyo tumataba na kasi tayo. Hindi lang sa tumataba, tumataas na rin ang presyon. Kaya we need some activity. Since New Year naman, this is the best time to start. Tapayos natin dun sa may Villa Mayor yung papatono ko. Di ako marunong magtono kasi ng shifter eh. Actually, yung gulong natin, maliit lang, 24. Yung talagang bike ko sa bahay, 26. Yung kinatandaan ko na yun. Eh parang medyo swabbing ride lang. So ang kinuha natin is 24. Problema, bengkong na. Ganun talaga yata pag second hand eh. This is a Majes Trinks 134. Ayan. Oh, bukas pala. Sakto. Ito. Villa Mayor Cycle Parts. So may Binangonan to. Binangonan Rizal. Kaya natin pwede magpatono. Masarap bilhin dito sa Binangonan. Mga dried, basta dried ayungin, mga dried na biya, yun. Kasi halos yung iba doon fresh pa talaga, kakadry lang dito sa palengke nila. Tapos dito ka makakakuha nung naghanap ka ng fresh naman na hipon, yung sa galing sa Laguna Lake, fresh dito. Kasi pag gumagawa ng jumping salad, dito na yung binibili. Oops! Ano ba kuya? Talaga kahit maiingat ka mag-drive, yung ibang nakakasalubong mo ay hindi maiingat, damay ka eh. Alright, ano tayo? Palengke na ito eh. Palengke na to. And you can see the Laguna Lake. Lapit na. Woo! Gosh! Nandito ako sa gilid ng Laguna Lake. Yung hangin, sarap.
hangin. Let's go. Yan, Laguna Lake yan. Ah. Tignan. Ay, rest pala yung kita. Tapos pag pupunta ka ng Talim Island, sasakay ka dun sa bangka na yun. Kita nyo ba? Hopefully kita nyo sa video. Ayun o. Pag pupunta ka ng Talim Island, dun ka lang sasakay. Ang Talim Island, dun banda, yun ang pinaka crater ng vulkan ng Laguna Lake. Kasi isang malaking vulkan ang Laguna Lake na dormant na. Tapos yung pinaka Talim Island, yun yung crater. Palengke. Hello everyone. Nandito tayo sa may Binangonan. Going to Talim Island. Natubig. Pagka pumunta tayo sa Talim Island, ang only way to go there, tamlakas ang hangin. The only way to go there is by boat, no? And the boats, ito. Ayan o, mga boat. Diyan ka na sasakay or yan o, mga boat na yan. Pupunta ka na sa Talim Island. Ang Talim Island is somewhere sa gitna ng Laguna Lake. Medyo hindi siya kita from here. Sa Dumbanda yun. So ito yung baybayin ng Binangonan. Tapos at the same time, yung palengke nila nandun lang din banda. So kung gusto mong bumili ng mga fresh goods from Laguna Lake, doon marami. No? Kasi talaga kanina pa siya oh. Kanina pa yung ano yan, ibon na yan. Paikot-ikot lang siya. Naguhuli siya ng isda. Masarap na feeling ito. Music lang, tapos gusto mo pahinga. Sarap ng hampas ng halon, no? Tsaka yung hangin. Ang hirap. Hingay tayo. Mataas kasi siya na hindi steep eh, pero ang haba. Kaya na sandali. Ay, sa wakas. Pababa na. Ay, grabe no, ang taas. Tapos biglang pababa. Lakas ng hangin. Madalas kasi sa kabila ako kung dumadaan dito, kabilang kalsada. Meron din. So hindi ko alam kung lalabas tayo ng highway ng Binangonan. Kaya rin. Lakas ng hangin oh. Ang sarap sa feeling kahit mainit. Yung dumadampi yung hangin sa balat mo. Yun nga lang, medyo nagkokos yan ng dry skin. Kaya dry na balat ko. Tapos ang itim, sumobra itim. Okay, let's go. Sa highway. Gilid lang tayo.
sira ulo ng driver. Malapit na tayo. So, we will end the video here. Salamat sa pagsama sa ating yeah, ayan o. See you in the next video.